And now, it's time for SPG. As in, super, pack ganern, secret file. Pas sa talong. Yes to pipino. Hi DJ Rocky. At last, may time na din akong makapagsulat at makapag-send sa'yo ng SPG secret file ko. Itago mo na lang ako sa pangalang Rocky. Same tayo ng pangalan, pero magkaiba lang ng spelling. Sisimulan ko na ang aking SPG. Isa akong cashier sa isang bagong bukas na mart, na ang laman ng mart na yon ay puro imported at nanggaling lahat sa bansang kung saan merong mga OPA. At yung schedule ko ngayong buwan is GY. Rotating po kasi every month. At pag andyan yung mga big boss namin sa mart sa umaga at gabi, kailangan mga K-pop songs ang pinatutugtog sa YouTube na konektado sa Bluetooth speaker. Kaya lang, umay na kaming mga katrabaho ko. Halos makabisado na namin ang mga K-pop songs na yan. Hindi naman namin naiintindihan. Ang pasok ko sa trabaho, 10 p.m. to 7 a.m. 11 p.m., umuuwi na yung mga big boss namin. Di malaya na akong magpatugtog ng mga gusto kong pakinggan sa YouTube. Kasi dinig na dinig buong store kahit sa labas. Nagpatugtog ako ng malakas, full volume at full bass. Yun na lang kasi ang nakatatanggal ng antok ko sa duty. Lalo na kapag mga bandang 2:00, 3:00 ng madaling araw. At habang nag-i-scroll ako ng mga kanta sa YouTube, ay naghahanap ako ng kanta. Meron akong nakita. Nakita ko ang DJ Rocky Secret Files. Kinlik ko yun. At nagulat ako sa mga title. Pinakinggan ko. At nagustuhan ko. Katulad na lang yung may nangyayari sa amin ni Lola, ginalaw ako ni Papa, ni Kuya, ni Tito. Ngayon naman, meron akong naklik na SPG. Grabe, pinakinggan ko at tawang-tawa ako sa mga narinig ko. Ganyan ang naging routine ko. Hanggang sa narinig ko ang kwento ni Talong Girl. Habang naka-duty ako noon at nakikinig, iniisip ko na din yun. Pero, napapaisip ako kasi ayoko ng talong. Masyadong weak. Mabilis maputol. Sa mart namin, kompleto din kami ng vegetables. Kasi kompleto kami ng ingredients ng mga pangsangyup. Nasa isip ko na ang pipino. Dali-dali kong chinek sa chiller kung merong pipino. At napatitig ako sa mga pipino. Ang tataba, ang lulusog. Kaso, wala pang sahod para makabili ako. Cancel ang plano ko. Umuwi ako ng malungkot nun. By the way, I have 2 kids and yung papa ng anak ko, hindi pa naman kami kasal noon. Kaya hindi ko pa masabing asawa ko na siya. Natutulog lang yun sa bahay kapag day off ko. At itago na lang natin siya sa pangalang LJ. So, ibig sabihin, once a week lang ang ate mong nakakakembot. Sad, 'di ba? Kasi bago pa kami magkaanak, nagsama kami sa bahay nila. 2 pa lang kami doon. Kaya plok-plok dito, plok-plok doon. Sa lamesa, sa hagdan, sa pinto, sa kubeta, kulang na lang pati sa bubong.
Kaso, nagbago yung lahat nung nagka-baby na kami. Actually, ganun pa din naman. Kapag nakikita namin ang isa't isa, talagang go kung go. Kaya lang, Grab food rider siya. Kaya medyo busy siya. At nitong mga araw, may tampuhan kami. Kaya hindi niya ako hinahatid sundo. Commute ako. Yun pa naman yung pinaka-hate ko. So, eto na nga. Pumasok na ako kahapon sa duty. Linis-linis ng store, refill. At may nakita akong isang supot ng plastic labo. May laman tong 2 pipino at mga bulok na kamatis at mga bulok na sibuyas. Pumasok kaagad sa isip ko na, waste. Waste na yung mga vegetable na yun. Nailista na rin yun sa logbook. Naalala ko na naman si Talong Girl. Nadesperada naman akong gawin ang ipinagbabawal na teknik. Lumapit na naman ako sa chiller at tiningnan ng mga malulusog na pipino. Wala kasi kaming talongs, kaya siguro will talaga ni Lord na yun yung gagamitin ko. Ang meron lang doon, zucchini, pipino, Korean radish at carrots. So, G na ako sa pipino. Baka kasi pag nag-Korean radish ako, iba naman yung lalabas sa katawan ko, hindi ba? So, inopen ko ang chiller at hinimas-himas sa mga pipino. At pumili ako ng pinaka-bet na bet ko habang ini-imagine. At etong napili ko talaga, mataba, at sa dulo niya, may hawakan na pa-curve. So sabi ko, perfecto kasi para siyang may hawakan. Hindi ako mahihirapan pag pumasok na ito. Hindi pa na i-waste yun. Kaya itinago ko na lang muna yun sa ilalim ng lamesa kung saan ko nakita yung mga bulok na kamatis para pag may nagtanong, ang sasabihin ko, waste na yun. Kaya, ayun, bumalik na ako sa loob ng counter. Nakita ko, may binibenta pala kaming imported condominium. May Korean condominium, may Japanese condominium. Pero ang kinuha kong condominium, yung pangalan niya ay Lagpas 7 in English. Baka mga 7 inches ang kakasya dun. Kaya siguro, ganun yung pangalan niya. Di kinuha ko na ng pasimple kasi may CCTV. Opo, tad-tad ng CCTV ang mart. Kunwari naglilinis ang ate mo. 2 pa kinuha ko, besh, para may extra. Nailagay ko na sa bag ko yung condominium ng pasimple. Tungtuwa na ako kasi kumpleto na ang aking mga materyales. Excited na akong umuwi kasi kinabukasan, day off ko. Kaya lang, hindi pumasok yung kapalitan ko. OT si ate mong girl hanggang 11 a.m. No choice. Di G na. Tapos, biglang pumasok na yung isang helper na kapalitan ng naka-duty. Nakita niya yung pipino ko sa ilalim ng lamesa. Tanong niya, ano to? Sabi ko, hoy, wag yan. Waste na yan. Tapos, parang makikita mo sa kanya na hindi siya naniniwala kasi hindi pa nga bulok yung pipino. Parang gusto niyang ibalik sa chiller. Sabi ko, waste na yan, wag mo nang pakialaman yan. Sagot naman niya, ngayon lang to winist. Sabi ko naman, hindi, kahapon pa yan. Pasigaw kong sinabi, basta, gigil mo kuya. Pakialaman mo na lahat, wag lang yung pipino ko. Buwisit ka, panira ka. Sabi ko sa isip ko. At nung dumating siya doon sa area na yun, dali-dali ko namang kinuwang pipino kong napili at pinlastic nilagay ko sa bag. Ayan na, okay na mga besh.
secured na ang pipino ko sa bag. Mag-out na ako 11 a.m. na. Excited na ako umuwi. Hindi ko na naisip yung asawa ko. Nakalimot ako sa lungkot na hindi niya na ako sinusundo pag tuwing mag-out ako sa trabaho. Rekta ako uwi sa bahay. At nakauwi na ako. Lapag ng bag, sabay half bath. Para fresh. Alam mo yun, kapag pumasok na si Pipino. Okay na. Pinatay ko na ang ilaw at binuksan ang lamp ko. Para dim ang liwanag sa kwarto ko. Eto na. Bago ko gawin lahat ng yon, pinicturan ko muna yung Pipino at yung condominium. Para kung sakali na magtaka yung asawa ko bakit ang wanglu ko, wanglu, meron ako ipapakita sa kanya. Eto na talaga. Eto na. Binuksan ko na yung condominium na lagpas 7. Dahan-dahan kong pinasok sa pinakamamahal kong, alam nyo na, wow! Kasang-kasa sa besh! Kaya pala, lagpas 7 kasi ang haba. Hanggang sa hawakan ko abot, besh. Hinubad ko na. At hinagod-hagod ko sa perlas ng silanganan. Kasi yun ang favorite ko sa lahat. At nanood ako ng alam nyo na para mas lalo pang uminit ang aking nararamdaman. Para akong may lagnat sa sobrang init ng katawan ko. Shucks, ang sarap! Napapaangat ang balakang at puwetan ko sa sobrang sarap. Hanggang sa damang-dama ko na ang hagod. Hanggang sa tuloy-tuloy na habang nilalaro ko na ang perlas ng silanganan. Bukaka, tihaya, tagilid, at ang pinakapaborito ko sa lahat, on top ako, habang hawak ang pipino. Ay, enjoy na enjoy ako sa pipino ko. Kaso, hindi na ako nakapagpigil. At grabe, sobrang basa ang kama ko. Naghalo ata ang ihi ko. After nun, niligpit ko na at tinakpan ng kumot yung mga materyales na ginamit ko. At sinuot ko na ang salawal ko. Siyempre, inaantok na ako nun. Galing ba naman ako sa 12 hours duty. Kaya 12:00 na ng tanghali nakatulog na ako. Sa kalagitnaan ng gabi, ay nagising ako. Chinek ko ang cellphone ko kung may message ang asawa ko. Tok, tok, tok. Palakas ng palakas. May kumakatok! Naalala ko. Nakatago na pala yung pipino sa ilalim ng kumot. Doon ko lang naitago. Bumangon na ako at binuksan yung pinto. Pagbukas ko, nakita ko yung asawa ko. Di ba magkatampuhan nga kami? Humiga uli ako at natulog. Sabi niya, wala nang gatas yung anak natin sa bahay. Kukuha lang ako dito, tsaka kukuha lang din ako ng gamot sa ubo. Sabi ko naman, kunin mo na lang dyan. Pero nakita ko siya, pinakikialaman niya yung cellphone ko. Nawala yung antok ko. Baka makita niya yung album doon kasi pinicturan ko nga yung pipino at condominium. At hindi nga ako nagkamali. Nakita niya nga. Sabi niya, ano to? Pinicturan mo tapos kanino mo isasend? Nako, sa website mo isend para kumita ka. Sabi ko naman, anong pinagsasabi mo? Bakit ko isasend kung kani-kanino? Sira ulo ka ba? Pinicturan ko lang yan para pag nagtanong ka kung bakit wanglu ako, yan yung ebidensya. Tapos sabi niya, asa na? Sabi ko, ang alin? Tinanong niya ako ulit, asa na yung pipino at condominium?
Nahiya naman akong makita niya yun. Sabi ko, tinapon ko na. Hindi siya naniwala. Kinalkal niya at hinanap niya ang treasures ko. Grabe. Tawang-tawa ang siraulo. At dahil doon, bati na kami. Pero umuwi na siya sa kanila nung gabing yun. Kasi need na ng gatas ng anak namin. Kaya po pala nandun yung anak namin kasi may bulutong yung kapatid ko. Baka mahawaan kaya iniwas muna namin si baby. Kawawa naman kasi pag nahawaan, hindi ba? PS, matagal ko na kasing gustong magpabili sa kanya ng toy. Yung laruan ba, kaso ayaw niya. Gusto niya, yung labanus na lang daw yung gamitin ko. Aminado po akong ganito akong klaseng babae. Well, hindi na ako magpapakipokrita. Lahat naman tayo may kanya-kanyang kalokohan sa buhay. At lahat tayo merong kanya-kanyang lambing sa katawan. PPS, mas okay naman siguro tong ginawa ko kaysa sa manlalaki ako, diba? PPPS, si ateng na gumamit ng talong, next time, gamitan mo ng kondominium. Para pag niluto uli ng jowa mo or bagong jowa mo kasi break na pala kayo, makakakain ka din ng talong. At tip ko sa'yo ate, try mo rin minsan pipino. Mas masarap. And thank you kasi dahil sa'yo, nagawa ko tong kalokohan na to. At bati na kami ng Diyosawa ko. Nga po pala, nag-text ang asawa ko ngayon sa akin. Siguro nakauwi na siya sa kanila. Ito po yung text. Puro ka kalokohan. Ipapakita mo sa akin pero binura o puro ka kasinungalingan. Nanood ka sa website? Bakit naka-screenshot? Anyway, kung dyan ka sasaya, okay lang. Siguro, may padadalhan ka ng ganong pic mo. Ha? Di ko na lang din pinansin. Maraming salamat po sa pakikinig at maraming salamat sa programa mo, DJ Rocky. Muli, ako si Rocky at ito ang aking SPG. As in, Super Pack Nern, Secret File. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.